shine. Good morning, beautiful, and how was your night? And mine was wonderful, with you by my side. When I open my eyes and see your sweet face, and it's a good morning, beautiful day. Good morning, beautiful day. It's a beautiful day. And it's a beautiful day, Jason. Yeah, good morning sa ating lahat. Good morning, good morning. Sa lahat ng mga kabalitaktakan, napakaganda ng iyong kanta, Jason. Sabi nga, the sun still shines. Yes. Kaya ngayong umaga, very good pa din dapat ang ating morning kahit may bagyo tayong Oo, nararamdaman. nararamdaman. Sabi nga nila, every gising is a blessing. Kaya let us all thank kung sino man ang ating mga pinapasalamatan sa bawat gising. Kaya naman, tutok-tutok na mga ka-MB, nandito muli ang tandem ng Jason and Ren na magpapasaya sa inyong mga morning. Ako pa rin ang nag-iisang minion in the house, Ren de Guzman. At ako naman po si Jason Andaya, ang Taraki Babe. Taraki Babe! And para mapanood ang tambalang minion and Taraki Babe, pwede nyo ang i-scan ang inyong mga television channels. Hanapin lamang ang channel 44, GNN channel 44. Below that is Morning Balitaktakan. So, kung hindi nyo kami mahanap, pwede nyo pa rin i-scan ang inyong mga digiboxes, kung ano man ang ginagamit nyong mga TV. Pero kung de-antenna pa rin ang inyong mga ginagamit na television, ay wag na po kayong lumabas para magpihit-pihit dahil mahirap na, Jason, baka kayo ay makuryente, maulan pa naman. Kaya yan. At saka, ngayong maulan ng panahon, mag-charge na tayo ng mga cellphone para lagi tayong updated. Kaya you can also search us sa aming social media accounts. Sa aming Facebook account, you can type there Regional News Group Luzon or RNG Luzon. We have also our YouTube channel and TikTok, Instagram, and ano pa ba? Meron Twitter. din tayong, yes, and we have Twitter. also our website that is rngph.com. Yes. Diyan po kami nag-upload or nag-re-release ng mga articles, kung ano ang mga napapanahong mga articles para sa mga bookworm, sa mga mahilig magbasa. Kahit hindi man siya book, Jason. Pero dito, pwede kayong magbasa. Yes. And speaking of, napakalamig na panahon, kamusta ba ang iyong gising? Malamig ang panahon. Kasi pagbangon ko kanina talagang madilim na madilim pa. At saka sinasabing may super typhoon, pero walang ulan ngayong umaga. Pero wag pa rin po tayong magpakampante ngayong umaga. Tama, tama. And medyo mahangin nga sa labas. Makulimlimang panahon. Magdala tayo ng mga payong and jacket. And para mas paigtingin talaga. Para mas strong ang ating wheel na dala ng ating mga payong at mag-jacket. Alamin naman natin ang latest weather update ngayong May 29, 2023. Ayan, ano ba ang ating weather update? Ayan, so... Naglalaro nga kasi siya, no, mga ka-MB, sa 17 hanggang 22 degrees pa rin na ngayong araw. And ang ating haring araw ay medyo hindi natin nasilip din talaga. No? Totoo Though yan. talaga namang nagkaroon ng sunrise. Kasi everyday naman may sunrise and sunset. However, hindi natin siya ma-enjoy this day kasi nga maulan ang panahon. At pag-uusapan pa po natin kung ano nga ba po ang update for Super Typhoon Mawar at ang ating weather update. Maya-maya lang. Maya-maya lang ay Yes. may makakausap tayo, Jason. Pero dito naman muna tayo. Alam mo ba na
kahit na maulan ang panahon, Mhm. last Friday, nag-celebrate pa rin, napakainit pa rin ang selebrasyon ng probinsya ng Tarlac ng kanilang 150th founding anniversary. So, ang Tarlac kasi, this is a melting pot. Alam mo ba, Jason, na napakayaman ng kultura at ng mga lahi sa Tarlac. Because Tarlac is in the middle of Pampanga, Mhm. Pangasinan, Mhm. Nueva Ecija. Mhm. So, doon may Kapampangan, may Ilocano, may Pangasinense, and it's very nice. Sa 8 race ng ating Philippine Mhm. flag, and yung isa doon, it symbolizes the province of Yeah. Tarlac. Kumusta naman yung sa pagpunta mo dyan sa anniversary of Ayun, Tarlac? yun nga, inulan man siya kasi dapat ang Mm. kanilang cultural show, napakaganda po ng kanilang cultural show. Talagang mula nung nagsimula yung mga Bataan Death March, may mga ipinakita talaga yung kanilang history. And kahit umulan, na stop man ng kahit papano, ng Mm. kaunti, dahil nga para naman hindi mabasa yung mga residents, ay nagpatuloy pa rin siya, nag-start pa rin siya around 8:30 in the evening, and talagang tuloy-tuloy ang kanilang celebration. Again, we would like to greet po the province of Tarlac. Happy 150th founding anniversary. Actually, May Happy 28. anniversary po. May Tarlac. 28 talaga siya. May 26 lang nila sinelebrate. Ayan. Once again, happy anniversary po ulit sa Tarlac. Yes. At maliban po doon, no, at maliban sa culture, pumunta naman tayo sa nature. Oo, nature. Pag-usapan naman natin ng nature dahil nung Sabado lang ay may ginanap na hiraya. Ano nga Wow, ba itong what is hiraya na hiraya? ito? Screening kasi po ito ng Ginoo at Binibining Hiraya 2023 noong Saturday lamang na ginanap po sa La Trinidad. At may mga upcoming screening pa po sa Apayao, sa Benguet at iba po pong lugar na pupuntahan Wow. ng team na ito. Kung mapapansin mo, no, partner, ang hiraya ay hindi familiar pa sa mga Oo, tao. parang Hiraya is parang panood lang siya ng mga Oo. makapangyarihan. Pero Yung ang ano. Hiraya kasi, partner, no, this is the first ever environmental advocacy pageant in the Cordilleras. So, Wow. ayan po ang Hiraya. At kung matatanong mo, partner, ano nga bang ibig sabihin ng Hiraya? Hiraya meaning aspiration and hope. Ayan. Wow. So, ang tema po ng pageant na ito ay celebrating beauty and promoting environmental action. Kaya kung mapapansin mo, meron din silang core principles na yan. Ano ba yan? Meron silang advocacy, aware, and affirming. Ayan. So aware na yan, sinasabi doon na dito sa hiraya na ito, dapat ay maging knowledgeable ang mga candidate, Tama, ang mga oo. kabataan patungkol sa environment. Tama. And of course, dun din sa advocate, dapat ay paninindigan nila ang kanilang advokasya patungkol sa environment. At hindi lang yon. Sa affirmation naman, dapat positive ang mga tao at engaging sa community patungkol po sa environment, Oo, partner. alam mo, partner, kung ako din naman, papalaring maging beauty queen, kahit na Pwede ka, bulilit, partner. bulilit queen lang tayo pwede, partner. Kung ako rin naman papalarin, I'd choose an advocacy that focuses talaga on the environment. Kasi, Environment. may good education. Kung this is no offense sa mga iba't ibang advocacies. Kunyari may education, proper education, health. Pero environment is really important kasi nga, aanhin mo nga naman ang napaka-progressive, napakagandang mundo na modernized kung yung nature or yung environment ay sira na, di ba? Kaya I would like also to acknowledge yung naging kasama po sa screening na to at bumubuo ng hiraya na ito. Sir Lee Kuwan, thank you so much po. Kyle Kimayo, ang ating Mr. First Tourism Philippines. We have also Ma'am Ruby Ann Patnaan. And of course, the overall director of this pageant ng ating environmental is Sir Jose Quinto. And sana ma-invite natin sila next time to talk about that, Yes. partner? Para talagang mamulat. Sana nga yung mga pageant na for kids ay gano'n na rin ang mga advocacies. Kasi nga, nature, sisingilin tayo ng nature, naniniwala ko dyan. You remember, no, yung mga typhoons before. No? Speaking of typhoons pa rin, marami talagang mga pinsala ang idinulot ng mga sakuna. yan. And we cannot blame. Minsan, no, hindi natin ma-blame yung Mother Nature for not protecting us. Kasi how can nature protect us if we have destroyed it na? Totoo Diba? naman. So, ngayon nga, no, buti na lang at nung pumasok itong si Typhoon Betty na siya, dahil pumasok na siya sa Philippine Area of Responsibility, ay naging
typhoon na siya. Bumaba na siya from super typhoon noong nasa labas ng car. Typhoon na Betty na lamang po siya. However, it's still big, no? Kahit nakikita nila mga ka-MB na medyo lumiliit na nga or humihina itong bagyo, napakabagal. And to compare it to the other storms or typhoons, medyo malaki pa rin talaga ito. Kaya nga, nagpapaulan ito sa Cagayan. Here in Cordillera, na raramdaman pa rin natin, no, may pag-ambon na biglang lalakas ang ulan. Pero in other places like Cagayan, Apayao, sa mga iba't ibang lugar dito sa Northern Luzon, nararamdaman. Balita ko lang araw pasok. May mga students na nagbubunyi, walang pasok May na mga po. lugar po na mga walang pasok ngayong araw na ito kasi kanina lang po nila in-update. So malalaman po natin kung ang mga lugar na walang pasok po. Oo, nagpa-flash sa ating screens po yung mga lugar po na mga walang pasok. Kaya isa dyan yung sa Ilocos. Cagayan, medyo malakas daw Isabela, ang ulan. meron din pong Oo. walang pasok po doon. Again, mga ka-MB, mag-iingat po tayong lahat dahil hindi po biro ang mga bagyo kapag sinabi po na lumikas ay lumikas na. Minsan kasi nakakatakot dahil akala natin sobrang hina. Sabi nga nila, calm before the storm. Mahirap At maging saka tamad. abangan na rin po nila yung announcement po natin, no? Kahit wala pa pong sinasabi. Pero abang-abang pa rin po tayo sa ating mga social media accounts for the announcement po ng mga walang pasok ngayong araw na ito. And mga signal numbers. Anyway, mamaya po, para mas bigyan linaw pa ang mga detalye tungkol sa Typhoon Betty, makakasama po natin ang DOST Pag-asa Baguio para naman sa mga updates dito sa Typhoon. Kaya huwag kayong alis, magbabalik ang morning. Balitaktakan! A new player in business? Get a head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. A new player in business? Get a head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Mabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Paalala mula sa DOH.
nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ngayon, it is, thank you so much po, kasi nakausap na contact po natin si Mr. Larry ng DOST Pag-asa. Kahit napakahirap po ng signal kasi may mga ilang households po, na napapansin na wala silang mga internet connection, mahina yung signal ng kanilang mga phones. This is because pa rin siguro, sa ating bagyo. At para mas malaman pa natin ang mga detalye dito nga sa Typhoon Betty, kasama natin si Mr. Larry from DOST Pag-asa. Good morning, sir! Yes, good morning, Ma'am Lynn. Ayun. Good morning, sir. Kamusta po? Ano po ba ang lagay na ni Bagyong Betty? Ano pong mga detalye niya nung pumasok na sa Philippine Area of Responsibility? Yes, Ren, sa ngayon, kaninang alas 4 ng umaga, nagpalabas ng Pag-asa na si Typhoon Betty ay nasa layong 565 kilometers east of Apari, Cagayan. At ito po ay may lakas na umaabot sa 155 kilometro bawat oras at may bugsong umaabot sa 190 kilometers per hour. At ito ay kumikilos sa northwestward sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Sir Larry, matanong ko lang, bagamat humina na itong bagyo kasi sabi nila super typhoon nung last, and ngayon pagpasok typhoon na lang, dapat ba ay hindi na ba tayo dapat mabahala or dapat ay mabahala pa rin tayo? Yes, tama ka, Ma'am Ren, noong nasa labas ng ating bansa, itong si Super Typhoon Mawar pa noon, siya ay Super Typhoon. At nung pumasok nung Biyernes, siya pa ay Super Typhoon. Pero noong linggo, nung kahapon ay na-downgrade na po siya into typhoon category. Sa ngayon, typhoon category itong si Betty, But still, kaya nga, Ma'am Ren, nakataas ang signal number 1 ng dito sa Cordillera, except Benguet, lahat ng probinsya ng Cordillera ay nakataas sa signal number 1. Pero except for Benguet or Baguio City. Ayun. So, kailangan pa rin nating mabahala, sir, kasi maraming nagsasabi na, di ba nga, Friday or Saturday yung na-announce na pagpasok sa PAR. Marami po ang nagsasabi na wala namang ulan, parang ambon lang naman, or maaraw. Kailan ba talaga natin medyo mararamdaman yung epekto nga ng Bagyong Betty? Tama ka nga, Ma'am Ren, maraming mislead kasi nga, sabi ng Pag-asa, papasok sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes or late Friday or early Saturday. At pag pumasok yun, hindi naman kaagad, ma'am, na makaka-apekto na sa ating bansa, Malayo pa po bago sabihin ng Pag-asa. Pero sa ngayon, maraming nakataas na signal number 2 and signal number 1. And Benguet and Baguio City ay makakaranas po bukas ng moderate to heavy. Dahil ito po ay palapit sa atin itong si Betty. Pero wala po siyang tsansa na maglandfall, Pero ito po yung pinorkas ng Pag-asa na bukas ay makakaranas po tayo ng moderate to heavy. Kung ganun pala, Sir Larry, ay talagang alam naman natin, bulubundukin ang Baguio and ang Cordillera as a whole, so mahirap pa rin talaga kasi kahit konting pag-ulan nga or ito nga heavy rains ay pwedeng magdulot pa rin ng mga sakuna sa atin. Sir, matanong ko naman, hanggang kailan po magtatagal itong ating pag-uulan kaya dulot ni Bagyong Betty? Opo, sa ating area dito sa Benguet and Baguio City, magsisimula po bukas, makakaranas na tayo ng moderate to heavy. Hanggang Huwebes po yan, ng araw ng Huwebes. At pinoforecast kasi ng Pag-asa na on Friday, lalabas po itong si Typhoon Betty sa ating Philippine Area of Responsibility. Pero kahit pa man ito ay nilalabas sa ating bansa, ito po ay ma-enhance niya yung monsoon rain. Ibig sabihin, habang papalayo po itong si Typhoon Betty, tayo po ay uulanin pa rin dahil po sa ma-enhance itong monsoon rains natin, itong southwest monsoon. Ganon pala yun, Sir Larry. So, ang tendency ang nagpapaulan din sa atin, though hindi magla-landfall, ay talagang affected pa rin tayo. Ano po ang ating paalala po sa ating mga kababayan, sir? Yes, tama ka, Ma'am Ren, kahit na hindi tayo direct siyang naepektuhan itong si Typhoon Betty, pero itong monsoon rains ang nagbibigay sa atin ng malalakas na ulan. At yung payo ko sa ating mga kababayan, kung wala naman tayong importanteng pupuntahan,
bukas hanggang Biyernes, manatili na lang po tayo sa ating tahanan. Pero kung hindi po natin maiwasan lumabas, magdala po ng pananggalang sa ulan, katulad ng payong, jacket. Ayun, Sir Larry, maraming salamat po. Sa mga susunod na araw ay makikibalita muli kami sa inyo para po malaman ng ating mga kabalitaktakan kung ano po ang kasalukuyang lagay ng panahon. Sir Larry, maraming salamat po muli. Yes, maraming salamat din rin at always welcome po ang inyong palatuntunan dito sa Pag-asa. Ayun. And that is Mr. Larry po ng DOST Pag-asa Baguio. Thank you so much again po for the information. And mga ka-MB, sabi nga ni Sir Larry, dapat ay kahit na humihina nga ang pag-uulan or hindi natin nararamdaman, dapat hindi natin ipagsawalang bahala ang pwedeng maging epekto. Sabi ko nga kanina, mahirap na baka maging calm before the storm ito. So lagi tayong makibalita sa DOST Pag-asa page and mag-update po din po ang morning balitaktakan every morning, Luzon headlines every 6 o'clock in the evening at meron pa tayong mga iba't ibang shows dito nga sa Regional News Group RNG Luzon, Facebook page, YouTube channel and sa amin pang ibang mga social media platforms. Mamaya ay pag-uusapan naman natin kung gaano ka-importante ang Sierra Madre tuwing may mga ganitong mga bagyo. Kaya tutok lang, wag alis, magbabalik ang morning balitaktakan. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Mabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpapakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. At ayan, nagbabalik po ulit ang morning balitaktakan. So talagang binigyan tayo ni Sir ng updates kung tungkol sa bagyo. At ngayon pag-uusapan naman natin tong Sierra Madre na ito. Oo, napaka-important kasi ng Sierra Madre. Oo. Jason. Alam nyo ba mga ka-MB, ng Sierra Madre, yan talagang isa sa mga gumagabay sa atin. Hindi naman gumagabay, promoprotector rather. Every time may mga sakuna. Kasi yung mga bagyo, yung hangin nila, sa sobrang laki nga nito. Kasi ito ang longest mountain range sa Philippines. And yung hangin, siya ang parang barrier siya. Anong tawag doon? Natural barrier siya. Oo. Siya yung natural barrier para naman yung hagupit ng hangin ay hindi mapunta doon sa mga karating mga bayan, mga probinsya. Hinaharang na ng Sierra Madre. Kaya tinatawag din itong backbone of Luzon.
ang backbone of Luzon because it protects Luzon. Yes. Napakahaba nitong Sierra Madre. Pero it's sad, ano? Kasi may mga nababalitaan tayo noong mga previous years na ang nangyayari, may mga nagmamine, Mm-mm. mining, nasisira. So, ang tendency, paano nga, yung sinabi ko na naman nga ulit kanina, paano nga naman tayo ipoprotect ng Mother Nature kung sira na nga ang Mother Kaya Nature. according din sa mga environmentalists na we lost 161,240 hectares of its forest. Wow. Kaya dapat bawiin natin ito, no, at pangalagaan pa natin ng kalikasan katulad nga ng mga advokasiyang isinasagawa ng bawat lugar. Kung paano tayo inaalagaan ng kalikasan. Yes. Again, thank you no sa Sierra Madre. Alam mo ba na ilang mga disasters na, devastating disasters ang naganap na kahit papano ay medyo nabawasan yung impact because andyan ang ating Sierra Sierra Madre. Madre. So, just like Sierra Madre, hindi lang Sierra Madre ang dapat nating pangalagaan, kundi lahat ng ating kabundukan, lahat ng ating mga puno. Totoo yan. Putol tayo ng putol ng puno. Paano ang sinong mag-hold dito sa ating mga lands kapag nagkaroon ng landslide? Ayan. So, ngayong umaga, ano ba yung mga natutunan natin ngayong umaga na dadalhin natin hanggang maghapon at sa mga susunod pang araw? Ako, yung natutunan ko talaga is yung dun sa song mo. Oo, ano yun? yung Ano yan? The Sun Will Shine Again. Yes. Tama ba? The Shine Will Shine Oo. again. The Sun will shine. Always shine. The sun always shine. Oo. Mali pa pala ako. Anyway, mga ka-MB, ano man ang ating pinagdadaanan, ating tandaan na ang haring araw ay magpapakita pa rin which symbolizes hope and happiness after the storm. Kaya, Yes. At dagdag pa siyempre, gusto ko pang idagdag ng kanta na there's a rainbow. Oh, ayan, after after the rain. Kaya ano lang, tiwala lang, babangon Oo. at babangon tayo anumang mangyari. Oo, and bukas babangon ulit tayo para magsama-sama Yes. dito pa rin sa Morning Balitaktakan, 6:30 in the morning. And mapapanood nyo pa rin ang tambalang Ren and Jason. Ako pa rin ang nagisang Minion in the house, Ren de Guzman. At ako naman ang inyong Taraki Babe, Jason Andaya. Kita-kits po tayo bukas. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan!